sa storya ni Juan. Hindi to si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Kumusta kayo mga ka-istorya? Ito po pala si Paul na yung host dito sa storya ni Juan. Binabati ko po kayo mula dito sa Singapore ng isang magandang araw po sa inyo lahat dyan mga ka-istorya natin dyan sa Pilipinas. You're about to watch short but true stories na pinamagatang Aswang sa Bangka in Tagalog version. Maraming salamat mga ka-istorya at palakpakan po natin yung mga sarili natin mga ka-istorya. Umabot na po tayo sa 100 plus na subscriber po na growing po yung channel po natin dito sa Story ni Juan. Maraming salamat po sa inyo muli mga bagong subscribers at yung mga existing subscribers natin dito syempre. At saka yung mga bago nating mga birthday celebrants dyan, papansit naman kayo. I-greet muna natin yung mga bagong yung mga nagbe-birthday ngayong araw na ito at itong week na rin na ito ay yung mga nagbe-birthday, belated happy birthday po sa inyo at sa ngayong araw na ito, happy birthday po sa inyo mga ka-istorya natin dyan. At tsaka yung mga magbe-birthday pa lang next week or mga following week or sino pa ba ang habol mga birthday ngayong October at tsaka next month is yung November na at tsaka yung tinatawag natin na Halloween na kumbaga. Anyways, celebration lang po yan at saka yung mga nakakatakot ng mga stories dyan. Huwag kayong matakot mga ka-istorya at kantahan muna natin music muna maestro yung birthday celebrants natin at saka yung father-in-law ko na si Manuel, Daddy Manuel dyan sa Lapu-Lapu City nag-birthday din at saka this October this month at saka si Nico Chavez at saka yung anak kong si Helimax at yung manay-gari na rin at saka sa lahat ng mga birthday celebrants sa buwang ito ng Oktobre. Kantahan natin mga ka-istorya. Play the music maestro. Okay mga ka-istorya at nakantahan na natin at happy birthday po sa inyo lahat dyan nating mga ka-istorya at maraming birthdays pa na darating sa ating buhay dito sa mundong ito at more blessings to come and good health. Wish you all the best in life and papansit po kayo dyan mga ka-istorya, invite po kayo dyan. Okay, at saka itong si Ethan Sipat palagi itong nanonood dito sa ating programa. Itong si Ethan pamangkin ko po si Ethan Pinaheros dyan. Ethan, pakabait kang bata ka. At syempre dito sa ating masarap na cassava cake dyan sa Rafa Streets kina Sir Nile dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City. At magpa-flash lang po yan sa ating screen yung masarap na cassava cake po nila. At saka itong Tres Pañeros pa rin natin dyan sa Cebu Southern Motors at marami silang mga promos dyan at pwede nila kayong puntahan at maraming mga caravans din yan sila within the vicinity dyan sa Cagayan de Oro City po. At saka yung syempre yung Maharlikan's Code. Kung gusto po ninyong manood po ng mga tutorial series po or yung mga programming dyan, may isa akong channel na ito po yung Maharlikan's Code. Kung gusto po ninyong matuto ng paano gumawa ng website or ang gagawa ng mga software po kung interesado kayo mga estudyante natin dyan ng mga IT, pwede kayo doon kasi bagong technology po yan.
yung sa ating mga tinuturo dyan sa paaralan natin, yung lalong-lalo na dyan sa mga programming dyan, hindi siya masyado yung lumang mga yung mga teknolohiya dati pa yun. Ngayon moderno na po ito yun. Okay po, at doon nilalahad ko lahat yung mga tutorial series doon, at pwede niyong makuha yung mga softwares doon na ginawa ko po mismo, at magamit po ninyo sa sarili po ninyong mga programs, no? So software na ginagawa po ninyo. So okay, at meron pa po rin akong isang channel din, mga kaistorya. Ito yung tinatawag nating wildlife reaction. Pakita natin yung mga samples dyan, please. Correct. Mga kaistorya, at saka yun kung gusto nyo malibang naman ng konti dyan sa ating buhay-buhay dyan, sa araw-araw natin mga ginagawa, ay pwede kayong manood din po ng konti. Mga seconds lang din yung mga reaction na yan, at pwede kayong manood doon. Salamat po mga kaistorya, at syempre dito sa ating ipaskill, pwede kayong mag-post dyan ng libre. Gusto po nyong mag-post ng mga classified ads po ninyo dyan based on the category po, at saka libre lang po yan, huwag kayong mag-alala po. Okay, sige mga kaistorya, huwag na nating patagalin pa. Tara at pakinggan natin ang mga nakakilapot ng mga personal encounter mismo ng aking ama na si Pepe noong 13 anyos pa ito doon sa Guindolman, Bohol. Kumusta kayo dyan mga kaistorya natin sa Bohol? Salamat sa panonood dito sa ating programang Storya ni Juan. Ito ay personal encounter ng aking ama na si Pepe dyan sa Guindolman, Bohol noong 13 anyos pa ito, at marunong din itong manghuli ng mga isda doon sa dagat sa panahong iyon. Gamit ang isang maliit na bangka lamang, usually mga bandang late na ng gabi sila pumapalaot doon sa dagat at manghuli ng mga preskong mga isda sa dagat, at bandang alas 3 o alas 4 ng madaling araw sila babalik sa kanilang lugar, at kasyang-kasya lamang itong mga huli nila sa kanilang mga pangaraw-araw na pangangailangan sa pagkain. Pero bago pa naman ito sasabak sa panghuli ng isda sa dagat, ay tinuturuan mo na ito ng kanyang ama na si Rufo kung anong mga palatandaan para itong si Pepe ay ligtas na makakauwi sa kanilang dalampasigan. Kasi ang pangingisda dati wala talagang modernong mga kagamitan kagaya lamang ng mga GPS tracking devices or mismong modernong cellphones na pwede kang makontak kapag ikaw ay nawala man lang sa gitna ng karagatan. Isang araw, nang dumating itong si Rufo na kanyang ama na galing sa pangingisda ng madaling araw, at sinundo ito ng batang si Pepe. Uy, gumising na ako. At maaga kasi darating ang aking ama na si Papa Rufo na galing ito sa pangingisda. At Jack, tingnan ko yung marami ba siyang makukuha mga isda ngayon? Gabi pa kasi sila usually aalis sa dalampasigan at pupunta sa mga kalaliman ng karagatan para manghuli ng mga isda sa buong magdamag. Gusto kong matuto kung paano sila manghuli ng mga isda sa dagat at kung ano ang mga pamamaraan nito. Interesado kasi akong matuto sa mga bagay na yan. Kasi gusto kong matulungan si Papa Rufo sa pangingisda. Punta muna ako sa dalampasigan. Dalhin ko lang itong lampara namin. Kasi sobrang
dilim ng kalangitan sa mga oras na ito. Lalakad muna ako. Ay, salamat at nakarating na ako dito sa dalampasigan namin. Ha? Parang may mga tao doon na malapit sa dalampasigan ng bandang unahan namin. Parang sila nata yung si Papa Rufo at yung mga kasama niya sa pangingisda ng mga kapitbahay din namin dito. Marami sana nahuli ng preskong mga isda itong si Papa Rufo. Tara, puntahan ko na si Papa Rufo ko. Mano muna po ako, Papa Rufo. Oh, tulungan muna kita pa sa mga gamit mo at ako ay magdadala ng mga sabaw ng bangka natin. Wow! Marami ka palang nakuha mga isda ngayon, Pa Rufo. Ang galing naman. Nandito boy, Pepe. Ang mga huling preskong isda natin. Tamang-tama lang ito boy. Kasi maliwanag yung buwan ngayon. Kaya konti lang yung nakuha kong mga isda para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan boy. Oh, ganun po ba yun, Papa Rufo? Talaga bang ganyan kapag maliwanag yung buwan? Konti lang yung mga isda sa dagat pa? Bakit kaya ganun pa? Pepe, kasi maliwanag yung dagat at nagkalat yung mga isda kasi kapag maliwanag ang buwan, hindi sila nagkukumpol-kumpol sa isang maliit na liwanag ng dagat. Kapag walang buwan, yan, maraming kaming makukuha kasi na-attract sila sa liwanag at lalapit sila nito kaya mas hindi kami nahihirapang lampatin sila boy. Ganun pa? Lalo tuloy akong mga nagkaka-interes na matuto kung paano po kayo nangingisda doon sa laot ng karagatan. Sa susunod po ay pwede po bang sa mga pagkakataong sasama po ako sa inyo para po matuto po ako ng mangisda sa dagat? At talagang interesado itong batang si Pepe na manghuhuli ng mga isda doon sa kalaliman ng karagatan. At inaral ito ng maigi ni Pepe ang pangingisda sa dagat at lahat ng mga itinuro ng kanyang ama na si Rufo. Pepe, palagi mong pagkakatandaan itong bundok na malapit sa ating dalampasigan. Kasi itong bundok na ito boy ay hindi dapat mawala sa paningin mo at itong bundok na ito ay sobrang laki ng tulong sa iyo kapag ikaw ay nasa laot ng karagatan. Kahit anong mangyayari, huwag mawala sa iyong paningin itong bundok dito hanggang makita mo pa ito ay safe ka pa sa laot ng karagatan boy. At huwag kang lalayo kapag hindi mo na ito kayang makita pa. Kasi kapag hindi mo na ito makikita malamang hindi ka na makakabalik pa dito sa dalampasigan natin. Ganun po ba, Papa Rufo? Oh yes, Pipe. Oh boy. Pagkatandaan mo palagi yan boy. At ang sinasabi ko sa iyo, huwag kang lalayo sa bundok na ito
At dapat palagi ito sa likuran mo. At may isa pa akong importanteng bilin sa iyo, boy. Ano po ba yun, Papa Rufo? Hindi rin pala basta-basta bumalaot ng karagatan pa, ano? Okay pa, dapat pagkatandaan ko po itong mga sinasabi mo, lalo na ito yung bundok dapat nasa likuran ko. Palagi ito kapag papunta pa ako doon sa laut. Kapag nandun ako dapat hindi lilingon talaga ako dyan. Kung nandyan pa ba yung bundok na iyan? Ano nga yung isang mahalagang sasabihin mo sa akin pa? Marami akong narinig kasi mga kasamaan tuwing pumapalaot kami, boy, na marami daw di umano'y mga aswang na naririnig nila nung ilang araw na ng mga nakalipas, boy, habang nandun sila sa laot ng karagatan. Huwag ka lang magkumpiyansa, boy, at hindi ka dapat magpanik. Huwag mo lang silang kutyain kasi lalo ka lang sisindakin at lalo silang magagalit sa iyo, boy. Ganun ba pa? Nagkakakilabot pala yan pa? Kahit saang lugar na lang sila, yung mga aswang na yan pa? Yung mga wala na silang pinipiling lugar. Okay pa, pagkatandaan ko po yung mga bilin niyo sa akin at bukas ng gabi ay sasabak na ako sa pangingisda na ako lang mag-isa sa bangka natin at sasabay na ako sa ating mga mangingisdang kapitbahay din po dito sa atin pa. Talagang kinakabahan na itong si Pepe sa kanyang mga narinig mula sa kanyang ama na si Rufo. Sa mga hindi nakikitang mga nilalang na tinatawag nating aswang. Talaga nga bang magpapatuloy pa itong si Pepe sa kanyang pangingisda? Bagamat kahit nakarinig ito ng mga kwentong hindi kanais-nais marinig sa isang paslit na si Pepe. Desidido talaga akong magpapatuloy at ako sa aking pangingisda na mag-isa lang ako. Wala na si Papa Rufo. Kaya ko lang ito. Kahit pa hindi may mga hindi nakikita mga nilalang dyan sa dagat na mga tinatawag dito na mga aswang. Baliwala sa akin yung mga aswang na yan. Kumun lang yan. Lakad na ako at pupunta na ako doon sa dalampasigan para makasabay na ako sa mga kapitbahay namin mga mangingisda rin. Lakad na ako pa, Rufo. Alis na po ako. Okay, Pepe. Mag-iingat ka, boy, sa laot, boy. Huwag mong kalimutan yung aking mga bilin sa iyo. At sundin mo yung sinasabi ko sa iyo na yung mga extra na dapat mo pakinggan, boy. Mag-iingat ka lagi doon. Huwag kang magkumpiyansa. Susunduin kita lang mamaya, boy, sa madaling araw pagdating mo sa dalampasigan natin. Okay pa. Maraming salamat po. Alis na po ako pa. Ayan ang aking mga kasamahan na mangingisda rin sa kapitbahay namin. Tara na, cool! Umalis na yung iba. Yung mga ibang kasamahan ko. Paandarin ko na itong makina ng bangka namin. Hahabol lang ako sa kanila. Sundan ko lang sila.
makalimutan. Yung bundok sa likuran ko. Andyan pa ba? Ayun, nandun pa at nakita ko pa ito. Ay, salamat. Ha? Ayun, huminto na yung mga kasamahan ko sa unahan. Mukhang dito na ata kami sa lugar kung saan kami pwede mangisda. Handa ko muna yung mga pain at lambat ko rito. At talagang ito yung kauna-unahan kong mangisda na ako lang mag-isa. Ang lakas ng alon ngayon Ano na kaya yung ang oras ngayon? Alas 12:15 na ng madaling araw. Wala pang mga isda yung kasalukuyang sitwasyon ko rito. Try ko lang ilaglag yung lambat sa dagat. At aking sisindahan yung lampara ko rito para lalapit yung mga isda sa liwanag at hindi naman maliwanag masyado yung mga buwan ngayon. Okay lang ito at sana'y marami akong makukuha mga isda. Talagang ang dilim dito sa laot, sa gitna ng karagatan. Ay, salamat. Ang lamig pa rin ng hangin talaga. Talaga ngayon Dapat mainit-init dito sa laot. Pero ngayon bakit yung hangin sobrang malamig? Sabi ni Papa Ropo na hindi raw dapat magingay kasi tatakbo yung mga isda. Try ko iangat yung lambat ko ngayon. Parang gumagalaw na ito ng konti. Ilang oras na lang, alis na kami rito at babalik na sa dalampasigan. Baka nga wala akong makuha nito. Jiro. Wow! Ang daming isda yung nahuli ko ngayon sa lambat ko ngayon. Ang dami! Wow! Salamat naman! Ang bigat ng lambat ko ngayon Kahit maliit lang yung lambat namin ang dami pa rin yung nakuha ko. Pagkatapos neto ay try ko lang mamingwit ng isda. Pampalipas lang ng oras kasi hindi pa tapos yung ibang mga kasamaan ko rito. Talagang lumalamig yung hangin ngayon. Talagang tataas yung mga balahibo ko nito sa sobrang lamig. Ano pa naman ako jacket? Dala masyado. Sobrang init. Hindi ko nakala ito. Parang normal lang ito dapat, diba? Mukhang pamilyar yung boses na narinig ko ngayon Patay na. Ito naman yung sinasabi ni Papa Ropo sa akin. Pagkadadaan lang ito at lilipas lang rin. Ay, salamat. At nawala yung pamilyar na boses dito. Kinabahan ako doon Patuloy lang ako sa pamimingwit. Pampalipas lang ng oras. Ba't may mahuli pa akong espesyal na isda dito. Baka nasa may mabigat na dumapo doon sa dulo ng aking bangka. Patay na. Parang kapalik yung boses na konti at may lumagpak dyan sa dulo ng aking bangka. Ano ba ito? Ang bigat. Ang bigat niya. Parang tatahom yung bangka ko sa bigat niya. Malayo pa naman yung distansya ng aking mga kasamaan dito. Hindi ko.
Dapat hindi lang ako magingay at dapat kalmado lang ako. At hindi ako gagalo dapat. Ito na nga ba yung sinasabi ni Papa Ropo sa akin? Dapat itawag ako sa Diyos. Diyos ko, huwag niyo po akong pabayaan sa sitwasyon kong ito at ilayo niyo po ako sa mga masasama. Ay, salamat. Malapit na tumawag yung bangka ko. Tulong! Bigla na lang nawala yung mabigat na hindi nakikita mga nilalang dyan sa dulo ng aking bangka. Ay, salamat sa Panginoon. Umalis na yung aswang na yan. Ay, salamat talaga mga hindi nakikita mga nilalang na yan. Hindi na wala ng pinipilang panahon at lugar. Ay, salamat talaga sa Diyos. At nawala na yung sobrang bigat dyan sa dulo ng aking bangka. Hindi ka pa naman makita yan dyan. Malik pa naman ito. Hindi nakikita yung nilalang na aswang na ito. Nakita kita, sigurado. Iwan ko lang ang nangyari sa'yo. Ay, salamat. Dito lang tayo mga ka-istorya. At talagang alam kong nabitin po kayo sa storya po dito, sa storya ni Juan. At talagang nakilapat itong nangyari sa batang si Pepe na aking ama dati. Ang aking ama, yung dating 13 anos pa po ito doon sa Gindolman, Bohol. At yun talagang yung mga nangyayari mga ka-istorya, yun yung mga sobrang mga nakakilabot na mga bagay na hindi natin na makikita mga ka-istorya at hindi natin kontrolado. Pero yun ang mga bilin ng kanyang ama na si Rufo sa tuwing mangingisda ito ay yun nga mga ka-istorya, dapat kalmado lang siya at hindi siya dapat mapariwara mga ka-istorya. Hindi kayo dapat mapariwara mga ka-istorya at kasi wala din kayong tatakbuhan at saka kalmado lang at saka tatawag talaga ng tulong sa ating mga Panginoon mga ka-istorya kasi wala tayong magawa kung wala siya mga ka-istorya. At yun nga, umalis yung hindi nakikita mga nilalang dyan na parang common na sa atin dyan sa Pilipinas mga ka-istorya. Sobrang common yan mga ka-istorya. Ang dami mga stories na mga ganyan. At kahit saan-saan na lang yan sila, wala nang pinipiling lugar. Siguro papunta lang yun dun sa mga ibang isla or mga ka-istorya, magta-travel or passers lang para na silang jet nagta-travel na sila mga ka-istorya at siguro nagpahinga lang ng konti doon at para siguro nagpahinga at hindi na kaya interpret na lang natin sa mga ganon mga ka-istorya kasi wala namang rason dadapo siya doon at saka ngayon nga wala hindi natin alam kung anong balak niya dyan at kaya nga yung dumulog yung aking ama dati na bata pa ito ay tumawag siya ito sa Diyos mga ka-istorya at umalis ito ng kumaripas ito ng lipad lipad itong hindi nakikita mga nilalang. Yun dapat mga ka-istorya, hindi tayo magpapanig at saka tatawag lang tayo mga ka-istorya. Yun lang dapat natin gawin mga ka-istorya. Talagang aalis yan sila mga ka-istorya. Okay, so maraming salamat mga ka-istorya at kung mayroon po kayong mga stories dyan katulad nito, pwede kayong mag-submit, mag-email dyan sa akin mga ka-istorya at mabasa po natin dito at magawa ng presentasyon kanito at may share po natin yung stories po niyo dito sa ating programang Storya ni Juan. At saka maraming salamat sa pagtangkilik dito mga ka-istorya at muli
yung mga, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing mga kaistorya para makapanood po kayo dito ng mga ganito mga klase mga stories na may mga moral lessons din po mga kaistorya na makukuha natin mga kaistorya. At saka syempre kung gusto po niyong isa-shoutout ko po kayo dito or may mention kung kahit anong klaseng grupo po kayo dyan, yung kumpanya or mga ano po, comment lang po kayo dito sa YouTube mismo mga kaistorya at para makita ko po yung ano po yung names o mga companies o group o channel po ninyo para may display po natin dito at may honor mga kaistorya sa ating mga programa po dito, sa ating programa po dito. Okay mga kaistorya, at muli maraming salamat sa pagtangkilik dito sa istorya ni Juan. Sana ay naka-impart po kasi ng konting kaligayahan po dyan sa atin, lalong-lalo na dyan sa ating mga sitwasyon ngayon dito sa mga pandemya na hinaharap po natin. At ingat lang po kayo, ingat lang po kayo mga kaistorya. At syempre mag-wear po tayo ng mga mask dyan, mga face shields dito mga kaistorya. Walang mga face shield dito, hindi siya required, wala talagang makikita dito sa Singapore mga kaistorya. Sa atin lang at sa Pilipinas, at yun yung mas more effective kasi may mga face shield siya mga kaistorya. Yun, maganda yun mga kaistorya. At saka sige mga kaistorya, makita lang tayo muli sa ating istorya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye-bye!